Hi guys, hello po sa inyong lahat. Welcome po kayo dito sa aking channel, Chefboyrogs. Ngayon po guys, meron pa akong isi-share na on version. Magluluto po tayo ngayon guys ng beef harvest. So, bago po kayo sa aking channels guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell button para po updated po kayo sa mga bago po pang videos na i-upload guys. So, subaybayan po ninyo yung aking videos guys ngayon. Panoorin nyo hanggang katapusan guys. So, simula tayo guys. Intro.
Oh, okay na. Ito na. Gami. Swabe. Kita na, kita. Yummy. Tikman natin ang Paris. Paris. Toppings yan. Ano tayo ngayon na? Apa? Ayan namin. Mag-subscribe at pindutin ang bell button at piliin ang all. Mag-subscribe at pindutin ang bell button at piliin ang all.